morning. Nandito po tayo sa Malabon Tumpukan kung saan ay mag-a-update tayo sa kanilang mga natagan. Good morning sa iyo. Dito po yung mga presyuhan ng kanilang mga latag, mga tulingan, galunggong na kanilang inilalatag. So 100 pesos. Yung mga tumpukan ng galunggong, may mga tulingan po sa 100 pesos din po na kanilang mga bentahan. O 50 lang 'yan. Ba, mura yung tulingan, 50 pesos na tumpukan. Eh, magkano po yung per kilo? 80 pesos. So, mababa po yung mga presyo ng tulingan, no? 50 pesos sa tumpukan, 80 pesos sa per kilo. Ito po yung mga tumpukan na 100 pesos. Salamat po. Dito tayo sa mga per kilo naman ng mga latagan ng hipon. So, yung mga hipon po dito, ito po yung mga presyo. 220 na per kilo, mga big size na hipon. So mga tumpukan ay 100 pesos po ninyong mabibili. Ayan po yan. So 140 po yung kilo na malalaking gulyasan. At mga 50 pesos na tumpukan ng mga galunggong. So galunggong pa rin po yung ating mga nakikita na latagan dito po sa Malabon Fish Market. Ayan, 50 pesos, no? Gumawa tayo ng update sa mga latagan po ng tumpukan. Mga 50 pesos, no, na latagan po nila dito. So ganito po yung update natin sa mga latagan po ng tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Ayan po, ang nakikita po natin tumpukan ay mga presyohan, no? Mga 100 pesos at 50 pesos na mga tumpukan. So alumahan at matambaka, ito po yan. Yan po yung tumpukan ng mga isdang gulyasan, no? At dito, mga tumpukan din, ayan. Mga pangating isda, kabase, kapak. Shout out po nanay, good morning po sa inyo. Shout out po sa pamilya nyo. So ito yung mga latagan po dito ng mga tumpukan na ating pong na-update sa pag-akyat po ng tulay ng bayan po ng Malabon Fish Market, no? Kasa po dito sa tumpukan ay 100 pesos. So ganito po yung mga latagan na ating nakikita sa kanilang mga latag dito po sa Malabon Fish Market. ₱100 pesos pa rin po, ayan, no? Mga tumpukan po nila, oh. So napakamura po ng tumpukan, sa halagang 50 pesos meron ka lang dala, no? May pang-ulam ka na. Shout out Ate Pam, good morning sa iyo. Good morning. Shout out. Ayun, shout out sa inyong lahat. So ito yung mga update natin, no, ng mga presyuhan dito ng mga salmon. 180 sa per kilo. Itong mga labayita, 200 pesos sa mga per kilo ng labayita. Dalagang bukid, 240, 140, 160. At itong binluan, 240 sa per kilo ng isdang binluan. Salamat, thank you. Tepa, magkano per kilo ngayon? 140. Ito, 220 po lahat na. Kilo. So, 140 po yung mga bangus pandaing. Ayan. At ito po ay 240, no? Ito po yung mga latagan ng mga galunggong burot sa halagang 100 pesos. Ate Pam, salamat po. Shout out. Good morning. So, ito na yung mga latagan nila, no?
100 pesos na tumpok. Ito po yan. Mga bangus. Gulyasan kasama na rin po, no? Sa mga presyohan na inyo pong mabibili sa Malabon, Tumpukan.